little did I know na yung pinuntahan ko pala kanina, Palace. Yun na pala yung Ubud Palace. Na eto siya. Motor nga pala ako. Hindi ko na napakita dahil alas 4 na. Ang traffic niya. Ang hirap ng motor dito. Pili ko lang sa Laguna ako. Sobrang traffic. Then, parang kanina, doon ako nag-park sa kapila. Parang may festivities na mangyayari mami. Kasi ang daming tao. Dito na tayo. Sabi niyo para lang sa pulo. Wrong timing tayo kasi ang daming utaw. Kasi may event nga tonight. Hindi tayo makapag-picture ng ayos niya. So, pang-guard ko na agad. Kakaligo ko lang. Okay pala siya. Meron pa pala dito sa loob. Binabash ko agad. And ang maganda dito, for free siya. Pwede kang pumasok anytime. So, malaki pa pala siya. Punta pa tayo doon. So, alam niyo ba, kanina, kausap ko yung tour guide ko. Tapos, doon ko nalaman yung Indonesia pala. Ay, hindi, sa Bali na. Mostly ng religion sa Bali is Hinduism. So, ayan. Hindi kasi ako familiar talaga sa Hinduism, which is pag-aralan naman. Pero, like, hindi like full details yung naalala ko. And, ganito pala yung mga palaces nila. And, napansin ko sa mga doors nila, parang may something touch of gold. And then, iba-iba din talaga yung doors, yung details ng doors. So, pili kami meaning sila. Okay, masyado naman daming tao dito. Lipat tayo, lipat. In fairness naman, na-push ko yung mga gusto kong gawin dito, ne. Kapala lang na mukha kasi hindi ka naman nila kilala. Sobrang amazing! So ngayon, doon naman tayo sa isang temple. Ang alam ko, dito lang din. Hindi ko lang alam kung saan mismo. Doon tayo sa Pura, Taman, Saraswati Temple. Sinaulo ko yun, ne. Kaya nyo yun. Dahil naliligaw na tayo, hindi na tayo tutuloy. Ay! Okay, kunwari wala nangyari. Tingin na sa akin yung mga utaw. Sobrang hirap na ako sa helmet na ito. Ayoko na. Ba't kasi ako lang mag-isa? Ba't kasi wala akong jowa? Hindi sana may driver ako. So ayan, nagkandaligaw-ligaw na tayo. Doon pala sa kabilang street yun. Kasi nadidistract ko sa mga ako. Ang dami nila. Dami-dami lalaki sa mundo. Wala akong jowa. Utang na loob. Ayan, eto na. Diyos ko ho. Kaya pala. Ay, walang tao. Sabi ko walang tao pero pagdating ko, tcharan! Oh, yung ganda. Bakit ganyan? Alam mo, which are from the coast of right? What's up guys? It's an apple time! So for today, ayan, nandito ako sa shared dito ako sa shared bathroom ng hostel. Guys, sobrang ganda niya. Tingnan naman, all white and earth tone. Nung makita ko talaga to sa hostel world, ay, na-i-book yan. I-book na yan, bayaran yan kahit na pera. So ngayon, may tour ako today. Ligo muna ako, then mag-breakfast ako kasi at 9 AM dadating na yung tour guide namin. Susunduin kami dito sa hostel. Kakain akong breakfast dahil kung alam niyo naman, I love breakfast kapag nag-tour. Ilabas ko yung sinasabi kung talagang nalalagay ng alam niyo ba, hindi dapat ito yung damit ko ngayon. Pero papalit ako mamaya. Kasi yung dala kong damit hindi magkasya sa akin. Pahit-pahit ko na ito, hindi pa rin kasya. Ang sikip-sikip. Hindiran ko lang kasi hindi ako makasayaw kasi baka mamaya may dumating na utang. Pero ngayon, mag-ano muna tayo. Di lahat ba ito? Nag-inboard ko na yun. Okay, baka maka-copyright. Tama na. I forgot to tell you na naulan nga pala. Hindi masyadong maayos yung setup today. Doon yung breakfast area. Ayun sa taas. Sa taas. Ayan. So, ayun naulan. So, hindi ko alam kung paano mangyayari. But tuloy pa rin yung tour. So, lalaban eh. Shit, andyan na yung tour guide ko. I really need to eat quick. Let's go. It's raining. Kainis. I plan to take photos pa naman ngayong umaga kasi kahapon hindi ako nakapag-picture ng ayos kasi sobrang daming tao. But now,
dati nandiyan na yung tour guide namin sa baba, sa labas. And kakaraos ko lang mag-shower, nakakaloka. Dami kasing hanap. So this is the breakfast, this is the coffee area. Tapos meron ding juice. And then may tea. Gusto ko yung tea. Eating time. So now, ayan, punta na tayo sa Wanagiri Hidden Hill and I'm with May. He's my tour guide for today and siya din yung sumundo sa akin yesterday sa airport. And we are here. Ay, ito pala yun. Hindi ko na yung na-inform kanina but ayan, dito tayo pupunta. So, let's go. Thank you. For Wanagiri Hidden Hill, we need to purchase a 100,000 ticket and unlimited photos na siya for everywhere. Let's go! I'm so excited! Oh, ito pala yun. So, ganito lang pala siya kaliit. Ang dami na. Oh my God, the people here are so nice. So, pag-take ng photos, sobrang galing nila. Nandito tayo ngayon sa boat. Ayan, nakakatakot. Kapag nalaglag ako dito siguro, boss, hindi man po ako bumalik. Ano po, I love you. Charot! Charot lang, boss. Increase. So, meron pa pala here. Ayan. Meron pa here, pero hindi ko alam kung sino magpipicture sa akin. Ang hirap naman ang single, ne. Diba, parang lang ako nasa Laguna dito, ne. Gantong-ganto sa amin. Ganyan. Tapos makikita mo yung suso ng dalaga. Yung bundok sa harap namin. Kung taga Laguna kayo, alam nyo yan. Parang ayun pa yung lolo ko, namamangka. Ganong level. Play that song. Alam nila yung talaga. Hindi ko kaya hanggang sinusundan ako ng trabaho. Nakakaloka. Tama na ako. So, meron dito. May ticket pa na parang Bali Hidden Swing. Kasi swing. Pero, ibang place daw. It's 350,000. Kasi yung swing here, just for photos lang to. So ngayon, nalarga na tayo dahil ng oras na kailangan marami tayo mapunta ngayong araw na ito. Let's go, picture! Now we're going to the Handara Gate, but we have a problem because mahaba na daw yung pila. These are pero sana mas mabilis lang ako pag-take ng photos there. And kaya dasal lang mga ate. Solo ko yung kotse niyo, oh. So, ayan. We are here sa Handara Gate. But, tingnan naman, may pila siya, guys. Pero, laban lang. Wala kami ng ticket. And it cost 30,000. It's, I think, 150 in the Philippines. Parang ganyan. Mahal. Malaking pera. For a photo, it's 50,000, diba? Diba rin? Just take photos dito na sa gitna kahit hindi nakapila. And we've tried our best and successful. Thank you so much, mate. So now we are here sa Ulun Temple. Dito yung parang yung temple nandun sa lake. And just a quick visit. So may ticket na naman. Thank you. It's Ulun Danu Beratan pala. Hindi Ulun Datu. Saan galing yung Datu? Ganda, para ka nasa Luneta Park. Dito level. Mainit na. Tap. So we're now living at sa quick shoot lang. Kasi nga nagmamadali kami and babalik kami ng Ubud. Ayun, talaga nag-picture lang ako. Alam niya, mga turista, ganyan. Tipong pumunta lang ng ibang bansa para mag-picture, hindi para sa kultura. Charot. Pero nung hinayang ko sa binayad na 50,000. 50,000 eh. Parang, magkano yan sa atin? 250 pesos. Hindi ko kaya. Focus on me, bitch. Focus! Say hi!
Here's my buddies for today. So ayan, we paid like 20,000 Indonesian rupiah here para makapunta sa waterfall. Ba't di ka nag-focus? Ay, sorry. Akala niya sinama ko siya sa video. Grabe, dumidilim na. Ay, nakita ko na siya. It's nice. Grabe, kita ko dito. Ang daming tao sa baba. Nag-swimming sila. And may swing din in fairness. Siyempre, mababa naman tayo, diba? Grabe, ang taas. Parang dyan na lang ako titira mamaya. Hindi na ako uuwi ng hostel. Na-imagine ko na yung pag-akyat namin. Good luck. Ano ba yan? Hirap pa nga bumaba. May mga mga halimaw pa na nandito. Mga lason. Pag gantong nahirapan na kami, hindi kami natutuwa sa inyo. Ayan. Ay! So finally, we are here. Kalahin mo yun. Good luck na lang sa pag-akyat, ne. Uy, ne. Good luck. Ang daming tao. Uwi na lang ako. Girl, nanghihina ako. Ang daming afam. So, ang video nito ay walang kwenta dahil may afam lang sa likod na sobrang cute. Pinapakita ko lang siya. Para kung may ginagawa tayo. Ayan siya! Ayaw ko na! Uy, baby, I'm here! Ba't ka lang mag-pass? Para naman tutanga. Hindi ko rin kaya. May nagpiprenup na eh. Parang with the waterfalls at with the mga tao na sa likod. Good luck sa pag-edit. Yay! Success! Ang daming utaw, ne. Sobrang daming utaw. Sino kaya dyan yung para sa akin? Okay, ne. Kinakalaban ako nito mga to. Ayan o. Kinakalaban nyo ko. Wait nga. Makabad na to. Woo! Pagsanhan falls pa rin! Walang nakalo! Uy, pero ang ganda dun sa taas. Pwede ka din para mag-picture dito. Pero hindi ka lang kung may bayad o wala. Dapat meron pang mga kainan dun sa taas. And then may mga swimming. Wala tayong budget. How can something so wrong feel so right all along? Catch me, I'm falling for you. How can time be so wrong? Finally, I'm home. May tao na sa taas. Hindi ako makasigaw lang ayos. Yan, it's my last day here sa Ubud. And nalihubat ako kanina. 6 PM nakabalik na kami here. And ay, hindi ko kayo matur sa kwarto kasi may tao. Kanina wala kasi tapos ilubat na ako doon. Pag ganito itong camera mo to. Ay, ito ko na ba? Ay, mag-focus. Okay, isa mo. Oh, hindi mo ba makita yung mukhang ang ganda-ganda? Ayun, hinami na kami ng Tagalala. Ang dami namin hindi napuntan dito sa Ubud. But, ewan, feeling ko talagang kailangan ko magsama ng friends kapag punta ako dito. Pangit ko ng boses ko, hindi ako ganito. So, tomorrow, seminyak na kasi ako. Doon naman ako kasi nandun yung mga parties. Mas maganda nga ako ngayon yung party. Kasi, Saturday, nakakainis. Nanghihinayan talaga ako. Mas maganda kasi talaga doon. Magti-dinner na ako. Kasi hindi ako masyado nakakain kanina ng lunch. Hindi masyadong maayos. Doon ngayon, ayan, meron barbecue party dito and meron silang performances sa poolside. So, I'm so excited to network with others, you know. Medyo haggard na din ako, kaya tsaka na ako magkakwento kapag maayos na yung tutulugan. So, ayun guys. See you. Thank you so much for watching. I'll see you next. Kapag na-edit ko na yung next vlog, I'll see you. Charot. Good night!